kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jaja, 26 years old at isang fast food manager sa isang mall dito sa Mandaluyong. Naisipan ko pong sumulat sa inyo dahil ang bigat-bigat po ng pakiramdam ko. Baka po kapag na-share ko sa inyo ang pinagdadaanan ko, gumaan kahit papaano. Nais ko din po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi. Lumaki po kami ng pinsan kong si Jamie na sobrang close. Magkapatid na po ang turing namin sa isa't isa. Dahil mas bata siya, ako yung parang naging ate niya. I was very protective of her. Conscious din ako sa mga actions ko dahil alam ko na she looks up to me at gusto kong maging good example. Maayos naman ang trabaho ko bilang isang bank teller sa Romblon, kung saan ako lumaki. Kaso habang tumatagal, nabobore na ako sa buhay probinsya. Wala nang excitement at thrill. Kaya naman naisipan kong pumunta dito sa Maynila at dito magtrabaho. Siyempre, hindi nagpaiwan ang pinsan ko. Sakto naman nakakagraduate niya lang ng college. Ang sabi niya sa Maynila na lang din siya magtatrabaho para magkasama kami. Pagdating namin ng Maynila, inalalayan ko siya. Sinamahan ko siyang kumuha ng mga requirements na kakailanganin sa trabaho. Inaasikaso ko siya araw-araw, mula pagising hanggang pagtulog. Pero nang matanggap ako sa trabaho, madaming pagkakataong nag-iisa na siya. Nakaalalay pa din ako, pero dahil nasa trabaho ako, maraming beses na hindi na kami magkasama. Isang araw nagulat na lang ako na ipagtapat niya sa akin na buntis siya. Hindi ko pa nga maintindihan nung una dahil mas malakas pa yung iyak niya. Doon ko lang nalaman na may nakilala pala siya online. Pinupuntahan pala siya sa bahay kapag wala ako. Ang masaklap, nang malamang buntis siya, blinak siya. Hindi na mahanap ni Jamie yung lalaking nakabuntis sa kanya. Sinabi ko sa kanya na kailangan niyang ipaalam sa pamilya niya ang nangyari. Takot na takot si Jamie. Nagmamakaawa sa akin na samahan ko siyang umuwi. Sabi ko, itaon namin na day off ko sa trabaho. Umuwi nga kami at ipinagtapat ni Jamie sa pamilya niya na buntis siya. Gaya ng inaasahan namin, galit na galit ang buong pamilya niya. Ang ikinagugulat ko, galit na galit din sila sa akin, lalo na yung tatay niya. Pinagmumura ko habang paulit-ulit na sinasabing kung hindi ko daw sinama si Jamie sa Maynila, hindi daw magpapariwara ito. Ako daw ang nagpahamak sa pinsan ko. Tambalang kumikinang masakit po sa akin ang nangyari sa pinsan ko. Ilang gabi po akong hindi makatulog sa kaiiyak. Nahihiya po ako sa pamilya ko at sa mga kamag-anak namin. Tama po ba yung tito ko? Kasalanan ko po ba yung nangyari? Dapat po ba akong mag-guilty? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Jamie. Jaja. Ay, bakit ganun? Si Nakalagay Jamie yung dito. nabuntis. Alam mo yung Burnay lasing. Nakakaloka! Ayan. Pero sa tanong mo, Jaja, na na tama yung tito mo, hindi. Hindi. Alam mo, yung mga nangyayari din talaga sa ating buhay, we have to own it na these are consequences of our actions. Correct. Totoo naman na maaaring
dikit, ano kayo? Dikit tuko, Oo, 'di ba? Ni parang ni sanggang Jamie, dikit na, sanggang oo. dikit. Oo. Malamang ano kayo pag wala yung isa, hahanapin yung isa, 'di ba? Correct, Ganun oo. kayo ka-close. Kaya nga even leaving the province for Manila, Mhm. ganun yung ginawa. But there are decisions na hindi naman ikaw yung may hawak. Tsaka adult na rin din to si Jamie. Nakatapos na din, diba? 'di ba? So, Graduate na. Decision niya na rin talaga, yung gano'n, 'di ba? Hindi naman niya talaga ginusto. Siguro nagmahal lang siya, naging marupok, naging gano'n naman talaga tayo. Nako. Normal lang maging marupok, nangyayari talaga 'yan, lalong-lalo na kung mga first time. Aha. Lalo na yung mga taga-probinsya na mabilis Oo, makuha, mabola. Mabola. 'Di ba? Ginamitan lang ng mga kung anong pambobola. Oo. Pinapunta na sa bahay, 'di ba? But those are her choices. 'Di ba? Bago naman dumating sa mismong act para mabuntis siya. Oo. Nag-umpisa muna ito nag-download siya ng dating app. Correct. Oo. So mula pa lang doon, so may Oo. intention na siyang jumowa or makahanap ng somebody, 'di ba? O bago pa dumating sa punto na pumunta yung lalaki sa bahay ninyo. May pagkumbinsi yan, Meron Punta ako pa. dyan. At saka may pagsabi ng address. Oo. May mga ano pa yan. Ang daming nangyari bago finally nakapunta. Correct. And for all you know, hindi naman ito one time, big time. 'Di ba? For all you know, may ilang beses Mhm. bago talagang na-jackpotan na Oo. nabuntis. So, doon pa lang napakarami ng mga instances na she could have said no. Tama. So, I would say na hindi mo to kasalanan. Wala ka talagang kinalaman. Oo. Ang kasalanan mo lang, naging sobrang close ka. Or, maaari bang nag-promise ka sa pamilya na ikaw ang mag-aalaga tas hindi mo naalagaan? Pero Oo. kahit na, Well, 'di ba? you Decision can do niya so pa rin much Oo. Kasi una, pumunta ka ng Maynila para magtrabaho, hindi ka 24 oras na True. yaya ka, na nandyan ka. Correct. Oo. 'Di ba? So, Pero it's ano, important pero na, valid naman din yung nararamdaman. Oo naman. Ni Tito, nila Tito. Ni Oo. Tito na ganun kasi yan yung utak ng tao pag medyo may problema, naghahanap tayo ng masisisi. correct. Sino? 'Di ba? Oo. Maski naman sa trabaho eh. So Sino sino ba yung pinakamalapit na Oo. tamahan? Ikaw Correct. may kasalanan. Pero Totoo. alam naman nilang hindi Hindi ikaw Hindi talaga na ultimately decision pa rin na Oo. naging decision talaga siya ni Jamie. Oo. So, yun. Huwag mo na masyadong sisihin yung sarili mo. Ang Oo. siguro pwedeng gawin ngayon is to move forward. Yes, Jack. How do you assist her? Oho. How do you still make her feel like nandyan ka pa rin para sa kanya? Oho. And that hindi mo siya iiwan, especially in this time of crisis. Mhm. Crisis ito para sa kanya, although laging blessing naman ng baby. Pero crisis kasi unexpected, Correct. nag-uumpisa pa lang sana siya sa kanyang life, Aha. iniwan pa nung nakabuntis, 'di ba? So, crisis ito para sa kanya. Oo, So, just tsaka- be there for Tsaka her. dahil mainit pa si uncle, si Yan. Tito, medyo distansya na lang muna. Pero importante kasi si Jamie na ipalaramdam mo na nandiyan ka pa rin para sa kanya. Correct. Totoo. Yun na Oo. lang. Yun na lang talaga muna sa ngayon kasi wala naman tayong magagawa. Kasi yung mga taong ganito, hindi mo makukumbinsi agad-agad yan. Kasi Yes. mataas ang emosyon. Correct. Naghahanap ng masisisi. Totoo yan. Kasi Normal wala, yan. yung lalaki nowhere to found eh. Oo, correct. E di Diba? syempre, sino pa sisisihin? Oo, ganun Syempre, talaga eh. sisisihin din naman nila si Jamie. Oo. Pero pagkatapos niyan, 'di ba? Ibabaling nila sa sino ba kasi nagdala sa sa Maynila? Oo, yan. Bakit ka kasi niya pinabayaan? Oo, normal yan sa reaksyon ng utak ng tao na maghahanap ng masisisi. Tsaka alam mo eventually ang eksena dito is that hindi naman forever nakadikit din talaga dapat sa si Jamie. Oo. Kahit na let's say hindi na nangyari yung pagbubuntis. Oo. 'Di ba? Eventually she also still has to stand on Correct. her own, make her own decisions. 'Di ba? Hindi na laging sayo. Oo. Hindi dapat Kasi, laging ganun. Actually sa mga kwento mo, nabibigatan ako kanina nung pinapakinggan ko na kasi graduate na to, ikaw pa mag-aasikaso, pati Kaya sa paggising. nga, 'di ba? Parang binibaby mo talaga. Correct. Lagi nating tatandaan na pag binibi natin ng sobra ang isang tao. Hindi sila matututo. Oo. Dadating ang panahon na yun. Eto na nga. Dumating yung panahon na actually binibi mo na nga ng halos pero ganyan pa rin nangyari. So, Oo. some people, they really have to learn the hard way. Tama. Pero wag na wag, idadamay ang baby. Correct, oo. Isang paalala na wag idadamay ang baby dahil blessing po yan. Walang kasalanan yan. Correct, wala yang kinalaman, 'di ba? Buhay po 'yan. Tama. Wala lang, pinapaalala ko lang kasi minsan, 'di ba?
Para sa iba, option. Correct. Oh, hindi Well, dapat. para sa amin ha, hindi. I mean, Hindi dapat. Kung sa iba, option nyo yan. Hindi. Para sa amin, hindi. Oo. Hindi siya dapat na option. Correct. Nananahimik yung bata, Oo. di ba? At maraming single moms, Yes. single parents na nag-thrive, Correct. di ba? At may nagmahal pa rin sa kanila na iba. Tama. Di ba? Kamahal-mahal pa rin naman si Jamie. Yun yung paulit-ulit mong sabihin sa kanya. Ayan. So, again, Ja, wag mong sisihin yung sarili mo. Ayaw namin na sisihin mo yung sarili mo. Kasi Ayaw unang-una, namin. wala ka naman talagang kasalanan eh. Correct. Ginawa mo ang lahat Tama. para mapabuti si Jamie. Pero it's her decision. Yes. Kaya nangyari sa kanya yan. Pero iparamdam mo pa rin na nandiyan ka palagi Mm. for her. Di ba? Yes, true lalo. Ay, Oh, sa alam mga... naming mabigat at mahirap, pero laban lang. Tama. Oo. Ganun naman po kabisyo. Wala Correct. tayong magagawa, lalaban na lang tayo. Oh, so ang ginansya natin dito, yung tubo, ayan, is yung learnings, yung lesson Yung lesson. sa buhay natin. At saka, ito yung masaklap na katotohanan, hindi po dumadali ang buhay. Mas nagiging matibay lang talaga Oo. tayo. So, ito yung Mahal- mga pampatibay. Mahal talaga ang tuition sa University of Experience. Correct! Diba? Yung charging ito experience, mahal. Hindi pa yan hulugan. Diba? Minsan one time big time yan. Tama. Sakit. Diba? Ganun talaga. Kinakailang kabisyo. may time pa na i-repeat mo Oo, pa. repeat, installment. Oo. O kaya, repeat purchase. Hanggang makapasa ka sa UE. Ayan. O, good luck ka. And thank you. Thank you for sharing with us. And I hope kahit papaano, gumaan yung pakiramdam mo. Ayan. Sa mga gusto naman pong magbahagi ng kanilang kwento, pwede nyo po kaming i-email sa mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang Dambanang Kumikinang. Muli ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!